Mahirap magpalaya ng taong mahal pa natin, pero mas mahirap ikulong ang sarili sa lungkot na dulot ng nabigong pag-ibig. Hindi po masamang magmahal ulit, pero dapat pagalingin muna natin ang ating sarili. Dear Papa Dudut, naniniwala po ba kayo sa kasabihan na lahat ng bagay ay may rason? Kung ako kasi ang tatanungin ninyo ay hindi ako naniniwala doon. Para sa akin ay walang katumbas na magandang dahilan kung bakit kailangan makaranas ng paghihirap, kalungkutan at pighati ang isang tao. Lalo na kung naging mabuti naman po ito. Walang inaapakang kapwa at higit sa lahat ay tapat at totoo. Bago ko po umpisahan ang aking kwento ay magpapakilala po muna ako, Papa Dudut. Ako po si Alexis, 40 years old, at mga barkada ko po sina Jenna, Mike, Jairi, Paula at Maya. Netong nakaraang buwan lang po ulit kami nabuo dahil umuwi ako sa Pilipinas pagkatapos ng ilang taong kong pagtatrabaho at paninirahan sa ibang bansa. At bagaman ngayong taon na lamang kami nagkikita-kita ng mga kaibigan ko, ay wala silang tampo sa akin dahil nauunawaan nila ang rason kung bakit mas pinili kong umalis. Papa Dudut, introvert po ako pero lumalabas ang angking kong kadaldalaan at kabibuhan kapag kasama ko ang mga tropa ko. Komportable kasi ako sa kanila at higit sa lahat ay pinagkakatiwalaan ko po ang mga taong yon. Baliun ako pong nakilala sina Jenna at Mike nang lumapit ako sa company na pinagtatrabahuhan nila. Tapos ay pinakilala ni Jenna sa amin ni Mike sina Paula at Maya. Uling nakasali sa grupo namin si Jaire at doon na nga po nabuo ang pagkakaibigan naming anim. Solido po kami, Papa Dudut. Bagaman meron din kaming kanya-kanyang pinagdaraanan sa buhay. Pero bago po dumating sa buhay ko, ang mga kaibigan ko ay meron na akong girlfriend na itinuring ko na ring best friend. Siya po ay si Dina. 6 na taon na po kami in a relationship nang mabuo ang barkada namin ni Jenna. At kilala po nila si Dina dahil lagi ko pong bukang bibig sa kanya, ang nobya ko. Hindi niyo ko masisisi, Papa Dudut, in love po ako kay Dina. Natatandaan ko pa nga hanggang ngayon ang araw na unang beses ko siyang nakita sa school dahil pareho kaming volunteer sa isang non-government organization na nagbibigay ng mga braille books, audiobooks at large prints sa mga sped pupils at nagbabasa ng mga kwentong pambata sa mga visually impaired. Masaya kami nang nagkukwentuhan noon nang malaman ko na pareho pala talaga kaming mahiyain at introvert, Papa Dudut. Napapractice naman ang social skills basta expose mo lang ang sarili mo. Minsan ayos din na lumalabas ka sa comfort zone mo para mag-grow ka. Yun kasi ang ginawa ko. Marami akong nakilala ng mga tao na masasabi kong nakatulong sa akin para matuto ng ibang bagay. And at the same time may natutunan din sila sa akin. Give and take kumbaga ang wika ni Diana. Sa bagay, ako kasi kaunti lang ang mga kaibigan ko. Karamihan sa kanila ay nakatira sa malayong lugar, kaya hindi na kami nagkikita. Madalas ako lang mag-isa hanggang sa nasanay na lamang ako, tugon ko. Ayos, yan kasi ganyan din naman ako eh. Sanay din ako mag-isa pero kayang-kaya ko rin kapag may kasama. Hayaan mo at masasanay ka rin lalo na kapag in-expose mo na ang sarili mo, ang sabi niya. Sige, tatandaan ko ang sinabi mo para naman mag-grow din ako at matuto at para ma-share ko rin ang mga nalalaman ko sa ibang tao katulad ng ginagawa mo, tugon ko. Ang sarap lang sa pakiramdam kapag natututo tayo at natuturuan natin sila. Katulad ng activity natin kanina, tinuruan natin ang mga bata na magbasa at makinig pero natutunan din natin sa kanila kung paano maging masaya sa mga simpleng bagay na meron sa buhay natin. Madalas nakakalimutan natin i-appreciate ang mga maliliit na bagay na yon kasi busy tayo sa mga malalaking plano natin sa buhay. Wala namang masama doon pero mas mabilis tayong mapagod at ma-burnout, wika niya. Kaya pala lagi akong stress lately kasi wala akong ibang inatubag kundi ang trabaho. Nakalimutan kong hindi lang pala doon umiikot ang mundo. Buti na lang talaga at sumama ako sa volunteer works na to tapos nakilala pa kita. Medyo gumaan ang dibdib ko sa pag-uusap natin. Salamat Dina, wika ko. Modernong Maria Clara, ganyan ko i-describe si Dina, papadudot. Bagaman may pagkamahiyain ay wala pong arte sa katawan ng girlfriend ko. Mabait din siya sa mga bata, mapagmahal kahit sa mga ligaw na aso't pusa. Malambing din ang boses niya kaya hindi katakataka na kinagigiliwan siya ng marami. Bukod doon ay sweet din siya at ang bonding namin tuwing linggo ay ang pagsisimba. Opo, relihiyosa si Dina. At noong nagkakilala kami at nagkakwentuhan ay naglakas loob akong hingin ng number niya para pwede pa rin kaming mag-uusap kahit na walang volunteer ang NGO na sinalihan namin. Binigay naman po sa akin ni Dina ang number niya kaya tuwang-tuwa ako. Nagsimula kami magpalitan ng text messages na masasabi kong dahilan kung bakit ako napupuyat sa gabi pero wala po akong pinagsisisihan. Nagkatrabaho po bilang executive assistant sa isang pharmaceutical company si Dina, papadudot. May times na sinusundo ko siya sa pinagtatrabahuhan niya para yayain kumain sa labas o di kaya ay manood ng sine. Habang tumatagal ang pag-uusap namin ay lumalalim po ang pagkakakilala ko sa kanya. At ang masasabi ko lamang ay lalo akong humahanga sa kanya. Pareho po kasi kami ng values and moral lalo na sa pamilya, papadudot. Importante sa amin na i-honor namin ang aming mga magulang dahil sila ang nagdala sa amin sa mundo. Kaya nga hindi katakataka na nahulog ang loob ko kay Dina. Kabado ako nang aminin ko po sa kanya na gusto ko siyang nang higit pa sa isang kaibigan at laking tuwa ko nang sabihin niyang pareho kami ng nararamdaman. Sinabi ko po sa kanya na gusto ko siyang ligawan, bagay na sinang-ayuna naman po niya. At kahit na wala akong masyadong alam sa panliligaw ay ginawa ko po ang best ko para makuha ang matamis niyang oo. Ang ganda naman dito sa restaurant na pinagdalhan mo sa akin. Saan mo ito nalaman? Akala ko hindi ka mahilig lumabas, ang wika ni Dina. Sa internet, syempre, nag-research ako. Nagpunta rin ako dito in advance para tignan kung totoo yung review nila sa kanilang page bago kita dinala rito. Gusto ko kasing maging espesyal ang bawat sandali na kasama kita. Pati na ang lugar na pinagdalhan ko sa iyo kasi deserve mo yun. Kung makapagsalita naman to, deserve mo rin naman ang magandang bagay kasi mabuti kang tao, Alexis. Alam mo, nang ligawan mo ko, mas nakilala kita ng gusto. Marami ako na-discover sa iyo na masasabi kong ikaw na nga. Medyo baita na, sabi niya. Ako na nga ang ano? Kinakabahan na tanong ko. Ikaw na lalaking gusto kong maging boyfriend. Tugon ni Dina na halos magpaluha sa mga mata ko sa sobrang tuwa. Sinong mag-aakala ng isang tahimik na lalaki na katulad ko ay magkakaroon na ng girlfriend sa katauhan ni Dina, papadudot. Walang pagsidla ng saya ko at kulang na lamang ay humiyawak ko at magtatalon sa tuwa matapos niya akong sagutin. Pakaramdam ko ay nakalutang sa alapaap ang mga paa ko at ayaw ko na pong buwaba pa sa lupa. Doble rin ang saya ko sa dibdib ng mga panahon na yon nang ibigay sa akin ni Dina ang bracelet na simbolo ng pagiging magkasintahan namin. Nangako ako sa kanya na lagi ko yung susuotin at hindi ihiwalay sa pulso ko dahil kahit magkalayo kami, para ko na rin siyang kasama, papadudot. Hindi po perfect ang relationship namin ni Dina. Dumadaan din po kami sa mga away bate pero sa huli ay namayani sa amin ang komunikasyon at pagkakaunawaan. Kaya nagtagal ng 6 na taon ang aming pagsasama bago dumating sa buhay ko ang mga barkada ko, papadudot. At kahit gano'n na nga kami katagal ni Dina ay nanatiling nasa honeymoon stage pa rin kami sa relasyon namin. No wonder ako ang tinaguriang loyalista sa grupo namin samantalang si Mike naman po ang playboy at si Jenna ang NBSB. Pero hindi po ako nahihiya sa bansag kong good boy at stick to one dahil para sa akin ay si Dina na ang babaeng pakakasalan ko at magiging ina ng mga anak namin. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon ayon sa amin ang kabalaran. Dahil ng mga panahon na yun ay sinubok po kami ng langit nang bigla na lang nagkasakit si Dina. Hindi lang po yun basta sakit na nawawala kapag ipinahinga mo ng ilang araw kundi higit pa doon ang dumapo sa kanya. Sa huling check-up ni Dina ay nakumpirma po namin na meron siyang leukemia. Halos gumuho po ang mundo ko nang malaman ko ang malubhang sakit ng girlfriend ko, Papa Dudut. Pareho kaming umiyak noon ni Dina nang lumabas ang resulta ng mga laboratory test niya. Hindi namin alam ang gagawin dahil napakaliit ng tsansa ng mga taong nakakasurvive sa leukemia. Bukod doon ay kinain din kami ng pagtataka kung bakit siya nagkaroon noon. Nagsimula kaming magtanong sa mga parents niya kung meron ba silang history ng naturang sakit at doon namin napag-alaman na meron siyang tiyahin sa pinsan na namatay sa parehong karamdaman. Sa kabila ng lahat ay nagpakapositibo kami ni Dina, Papa Dudut. Hindi namin inisip na may sakit siya, sa halip ay tinuring namin na pagsubok lamang ang lahat sa huli ay malalagpasan din namin yon. Nang mga panahon na yon ay ginugol ko ang buong atensyon ko sa pag-alalay kay Dina, lalo na nang magsimula siyang sumailalim sa chemotherapy. Sinigurado ko po na nasa tabi niya ako palagi kapag pinagdadaanan niya ang masasakit na parte ng gamutan niya. Hawak ko po ng mahigpit ang kamay niya, Papa Dudut. Pagkatapos niyang ikimo, tapos ay nagkukwento ako ng mga magagandang bagay para makalimutan niya ang sakit na nararamdaman niya. Dahil sa pagiging abala ko sa girlfriend ko ay hindi na ako masyadong nakakapasok sa opisina. Naubos na rin po ang leave credits ko kaya nagtiis akong umabsent ng walang bayad. May mga oras na pinapapasok na ako ni Dina. Kapag binabantayan siya ng family member niya, bagay na ginagawa ko na lang para kahit papaano ay hindi ako matanggal sa kumpanyang pinagtatrabahuhan ko. Pero ang hirap mag-focus sa trabaho dahil nasa ospital at nasa kanya ang isipan ko. At mas nahihirapan ako kapag nakikita ko na pinanghihinaan na ng loob ang girlfriend ko. Alexis, alam kong mamamatay na ako. Hindi na ako gagaling pa. Kaya mas mabuti pa na iwanan mo na ako para kapag nangyari yon, hindi na masyadong masakit sa parte mo. Ituring mo na lamang na patay ako ngayon para mabilis kang makapag-move on, mahinang sabi ni Dina. Kabaliwan ang gusto mong mangyari dahil kahit mawala ka, hindi pa rin kita makakalimutan. Saka huwag mo ngang pangunahan ng mga bagay. Huwag mong sabihin ang hindi dapat mangyari dahil naniniwala ako na hindi ka bababayaan ng Diyos. Kung hindi ka kayang pagalingin ng tao, walang imposible sa kanya, Dina. Ang wika ko naman. Alam ko naman yun, pero paano kung kalooban na niya na kunin ako kesa pagalingin? Paano kung ganun ang will niya para sa akin? Sige nga, paano ko yun tatanggapin? Paano mo yun tatanggapin? Alam mo ang unfair niya kasi kung kailan gusto ko pang mabuhay ng matagal para makasama ka at magkaroon tayo ng sariling pamilya ay saka naman hindi po pwede. Simula nang malaman kong may leukemia ako, gabi-gabi kong kinakausap ang Diyos para magtanong sa Kanya kung bakit kailangan niya akong bigyan ng ganitong klase ng mga pagsubok na alam kong sa huli matatalo ako dahil una pa lang ay wala na akong kalaban-laban. Galit ako sa Kanya kasi sa dinami-rami ng masasamang tao sa mundo ay ako pa talaga. Oo, hindi ako perpekto pero ginagawa ko ang lahat ng makakaya ko para maging mabuting tao. Tapos yun pala, magkakasakit lang ako at maagang mamamatay. Marami pa akong gustong gawin kasama ka at ang pamilya ko pero lahat yun ay hindi ko na magagawa dahil sa pesting leukemia na ito. Sana kung nagkaroon ako nito noong bata pa ako para kung mamatay ako ay ayos lang. Hindi ako manghihinayang kasi wala pa naman akong pangarap noon kumpara ngayon. Alexis, natatakot ako. Ayoko pang mamatay. Gusto ko pa kayong makasama ng matagal, naiiyak na sabi niya. Hindi ka mamamatay. Magiging ayos din ang lahat, Dina. Kailangan mong maniwala na gagaling ka kasi sinusunod mo naman ang sinasabi sa'yo ng mga doktor mo. Ginagawa din nila ang makakaya nila para maging maayos ang kondisyon mo. Oo, medyo malabo pa sa ngayon yung pag-asa dahil maliit ang tsansa pero dapat pa rin tayong maging positibo. Huwag kang mag-alala. Hindi ako aalis sa tabi mo. Hindi kita iiwanan kahit na anong mangyari. Lagi kitang sasamahan sa laban mo kasi mahal na mahal kita. Kaya please, huwag mo na akong paalisin. Huwag mo na akong itaboy dahil mas nasasaktan ako. Pigil ang mga luha na pakiusap ko. I'm so sorry, Alexis. Hindi ko naman talaga gusto na paalisin ka. Ayokong iwanan mo ko, ang sabi nito. Hindi mangyayari yun. Hindi kita iiwanan, okay? Tahan na, mahal ko. Huwag ka na rin matakot dahil nandito lang ako. Naluluhang tugon ko. Naiintindihan ko po si Dina kung bakit niya ako pinapalayo sa kanya. Natatakot siya pero mas takot na takot po ako, Papa Dudut. Kung nararamdaman na niya na mawawala na siya ay nararamdaman ko na rin po na hindi ko kakayanin. Ni sa hinagap ay hindi ko naisip na kukunin sa akin ng napakaaga ang babaeng pinakamamahal ko. Marami pa po kaming pangarap na hindi pa natutupad. Isa na po doon ay ang pakasalan siya at bumuo ng pamilya ng magkasama. Kaya nga kahit anong pagtatabuyan niya sa akin, ng mga panahon na yon ay nanindigan po ako na manatili sa kanyang tabi at nangako ako na kasama niya akong lalaban. Sa ospital sa trabaho na lang po umikot ang buhay ko ng mga panahon na yon. Masaya naman ako at hindi nagreklamo dahil alam kong napaglilingkuran ko ang girlfriend ko at natutupad ko ang pangako ko sa kanya. Nasasamahan siya anuman ang mangyari. Doon ko nga po na-realize ang kahalagahan na i-cherish natin ang buhay ng isang tao. Lalo na ng mga mahal natin dahil walang katiyakan kung hanggang kailan tayo mananatili sa mundong ito. Kapag nasa ospital ako ay masasayang bagay lang ang pinag-uusapan namin ni Dina, Papa Dudut. Kahit mabigat ang dibdib ko dahil sa sitwasyon, kahit pagod ang puso ko at isipan ay pinipilit ko po ang sarili ko na magpakakengkoy para mapasaya ang girlfriend ko. Gustong gusto ko po kasing naririnig ang mga halakak niya, Papa Dudut. Alam ko na sa likod ng isip ko na nami-miss ko po yung lahat. Alexis, kung sakaling hindi na ako gumaling at hindi na natin matupad ang lahat ng mga pangarap natin, sana wag mo kong kalilimutan ha, ang wika ni Dina. Dina naman, ano bang sinasabi mo? Pigil ang mga luha na tanong ko. Gusto ko lang magbilin hanggat kaya ko pa. Hanggat meron pa akong lakas na magsalita kasi ayokong umalis ng hindi nasasabi sa'yo ang mga bagay na yon. Kaya hayaan mo muna ako magsalita, Alexis. Mahal na mahal kita. Alam ng Diyos na ikaw na ang lalaking gusto kong maging asawa. Pero kung hindi na mangyari yun ay piliin mo pa rin maging masaya ha? Wika niya. Paano kung magiging masaya kung wala ka? Parang ang hirap naman ang gusto mong gawin ko. Ang sabi ko. Alam ko pero hindi mo pwedeng itali sa akin ang sarili mo lalo na kapag wala na ako rito sa mundo dahil unfair yun sa'yo. Marami ka pang bagay na pwedeng maranasan. Huwag mong hayaan ang sarili mo na malungkot at magluksa habang buhay. Hindi yun ang gusto ko, Alexis. Gusto ko na piliin mong maging masaya. Kung kinakailangan mong magmahal ng iba ay gawin mo. Sa kanya mo to pa rin ang pinangako mong pamilya sa akin. Kapag nag-promise ka na gagawin mo yun ay ayos na ako. Panatag na ako. Wika niya. Ayoko din na, ayokong umalis ka. Ayokong iwanan mo ko. Hindi ko kaya. Please naman lumaban ka para sa akin, para sa pamilya mo at pamilyang bubuuin natin. Pakiusap ko. Gustuhin ko man pero pagod na ako eh. Hindi na kaya ng katawan ko ang gamutan. Sobrang bigat na ng talukap ng mga mata ko. Alexis, gusto ko na lang matulog at wag nang gumising. Kung makakaramdam lang din ako ng ganitong klase ng sakit. Sana naiintindihan mo ko. Sana palayain mo na ako. Hayaan mo na akong umalis, mahal ko. Malungkot na tugon niya. Si Dina po ang babaeng gusto kong pakasalan, Papa Dudut. Nung unang beses pa lamang na nagkita kami, sigurado na ang puso ko na tinadhana siya para sa akin. At alam kong tama ang desisyon kong ligawan ko siya at naging ganap kaming magkasintahan. Sa paglipas ng panahon ay napatunayan namin na sigurado na kami sa isa't isa. Pero bakit kung kailan handa na kaming humakbang tungo sa panibagong pahina ng buhay namin, ay bigla naman kaming bibigyan ng pagsubok na kulang na lamang ay lumpuhin kami, Papa Dudut. Walang gabi simula nang malaman ko na may cancer sa dugo si Dina na hindi ako nagdasal sa Panginoon at nagmakaawa sa kanya na iligtas niya ang kaisa-isang babaeng mahal ko. Gustong gusto ko pa pong tumanda kasama si Dina. Gustong gusto ko pa siyang makasamang bumuo ng aming pamilya. Marami pa po kaming masasayang pagkakataon na pagdadaanan bilang mag-asawa, kaya malaking dagok po talaga ang pagkakasakit niya. Papa Dudut, umasa pa rin po kaming pareho na diringgin ng langit ang pakiusap namin kahit sa pinaka-imposibleng sandali. Nagagaling din si Dina at malalampasan niya ang kanyang sakit, na matutupad namin ang mga pangarap sa buhay na sabay at magkakahawa kamay. Ngunit sa isang iglap ay nagbago ang lahat. Nawalan ako ng pananalig sa Diyos nang hindi niya dinggin ang panalangin namin. Nawalan ako ng tiwala sa Kanya nang biguin niya ako matapos niyang bawiin sa akin ang babaeng mahal ko, Papa Dudut. Namatay po si Dina at hindi na kinaya ng katawan niya ang lumulubha niyang sakit, kaya naman iniwan na niya ako. Nang araw na mawala siya sa akin ay hindi po ako makaiyak at nakaramdam na lamang ako ng matinding galit at kagustuhan na sundan sa kabilang buhay ang babaeng pinakamamahal ko. Galit na galit po ako sa Diyos dahil kinuha niya sa akin si Dina. Ilang beses ko siyang tinanong kung bakit kailangan niya kaming paghiwalayin ng maaga sa buhay na ito, samantalang wala namang kaming ginagawang masama. Naging tapat po kami sa panahong binubuo namin ang aming relasyon, kaya bakit hindi niya kami hinayaang maging masaya? Nang mga panahon na yon ay hindi pa rin po ako makapaniwala na patay na ang babaeng minahal ko, Papa Dudut. Hindi ko po matanggap na iniwanan na ako ni Dina, na hindi ko na maririnig ang malalambing niyang boses at tawa. Hindi ko na makikita ang maamon niyang muka o ni maramdaman ang init ng kanyang mga yakap at halik. Iyak po ko ng iyak nang iburol siya at hanggang sa maihatid siya sa huling hantungan niya. Kasama po niyang inilibing ang puso ko, Papa Dudut. Hindi ko po alam kung paano magsisimula ulit. Hindi ko maisip kung paano ipagpapatuloy ang buhay kong durog na durog ang puso ko. Doon ko na rin po napabayaan ang lahat, Papa Dudut. Simula sa trabaho ko maging ang mga barkada ko ay naging malayo ang loob ko sa kanila dahil ang nasa isipan ko ng mga panahon na yon ay gusto kong makapag-isa. Napabayaan ko na rin ang sarili ko dahil lagi akong nagkukulong sa kwarto. Wala akong pakialam kahit mag-alala sa akin ng husto ang pamilya ko. Ang nasa isipan ko lang ng panahon na yon ay mamamatay na rin ako para makasama ko na si Dina. Sa gitna ng pagluluksa ko ay isang kaibigan ang bumisita sa bahay, Papa Dudut. At yon ay walang iba kundi si Jaire. Hindi ako makausa, Jaire. Nahirapan ako mag-move on sa pagkawala ni Dina. Kahit na sinabi niya sa akin noon na gusto raw niya akong maging masaya, parang ang hirap namang gawin yun eh. Paano ba ulit maging masaya kung wala na yung taong dahilan kung bakit ako ngumingiti at tumatawa? Paano ulit magiging maayos kung alam kong hindi na babalik ka sa dati ang lahat? Pakiramdam ko, nag-umpisa ulit ako. Hindi ko nakilala ang sarili ko, Jaire, dahil sa pagkawala ng babaeng mahal ko, naiiyak na wika ko. Hindi ko sasabihin naiintindihan kita kasi ikaw ang eksaktong nakakaramdam niyan, Alexis. At hindi rin naman madaling mawala ng mahal sa buhay, lalo na kung malapit ito sa puso mo. Kung hihingin mo ang payo ko, ang masasabi ko lang ay idaan mo sa proseso ang pagluluksa mo. Hayaan mong malungkot ang sarili mo dahil yon ang tamang pakiramdam. Kung pinigilan mo kasi yung lungkot, maiipon yan sa loob mo tapos mabibigatan ka, kaya ikaw din ang mahihirapan. Kung kinakailangan mong umiyak, humaguluhol, magalit at sumigaw ay gawin mo yan. Grieve at your own pace, ika nga. Ibababa naman tayo ng mekanismong ginagamit para makausad sa kabila ng mga pinagdaraanan natin sa buhay. Kung saan ka mas komportable, yun ang gawin mo. Huwag mong madaliin ang sarili mo na makamove on kung hindi mo kaya ang puso mo, payo niya. Paano kung hindi na maging okay ang lahat? Paano kung habang buhay ganito na lamang ang pakiramdam ko? Tanong ko. Kaya nga nandito kami ng mga kaibigan mo para tulungan at alalayan ka. Minsan akala natin kaya na natin gawin ang mga bagay ng mag-isa pero mas magiging madali kapag meron tayong mga kasama, ang sabi niya. Ganyan din ang sinasabi sa akin noon ni Dina. Yun bang tungkol sa pakikisama sa ibang tao hindi lang para magkaroon ng koneksyon kundi support system na rin. Thank you Jairi at sa mga kaibigan natin kasi nandyan kayo. Baka kasi kung ako lang mag-isa ay nasiraan na ako ng ulo. Tugon ko sa kanya. Hindi po lumilipas ang sakit at pagluluksa kapag naranasan nating mawala ng mahal sa buhay, Papa Dudut. Kahit nagdaan ang mahabang panahon ay nagkakaroon lamang ng puwang sa puso natin ang kirot pero hindi po ito tuluyang mawawala. Alam ko po yun kaya nga hirap akong tanggapin na iniwan na ako ni Dina. Pero malaking tulong na nailabas ko ang lahat ng sakit at hinanakit sa loob ko dahil sa pag-uusap namin yun ni Jaireg, kaya nga laking pasasalamat ko sa kanya ng panahon na yon, Papa Dudut. Aminado po ako na hindi ko pa rin alam kung paano ko haharapin ng mundo at ipagpatuloy ang buhay pero kinaya ko po, Papa Dudut. Pagkalipas ng 2 linggong pagluluksa ay nagbalik trabaho na ako bagamat hindi pa buong-buo ang sarili ko. Pero ginamit ko po ang trabaho ko para mas maging abala at hindi ko lalong maisip ang pinagdaraanan ko. Effective naman po pero kapag gabi kung kailan mag-isa na lamang ako at tahimik na ang mundo ay binubulabog po ako ng masasayang ala-ala namin ni Dina. Hindi ako pinapatulog ng matinding kalungkutan at para bang patalim na paulit-ulit akong sinasaksak ng katotohanan na hindi ko na siya makakasama sa buhay na ito. Hindi po ako mapasaya ng kahit na anong okasyon ng panahon na yon, Papa Dudut. Di niyo ko masisisi, sariwa pa rin sa akin ang lahat ng mga nangyari. Mabuti na lamang dahil kahit papano'y nandyan ang mga kaibigan ko at malaki ang naitulong nila sa akin para malibang ako habang nagmo-move on hanggang sa sumapit nga ang Valentine's Day ng February 2018 kung saan ay nagkita-kita kami at nagkaroon ng pakulo si Jairi tungkol sa time capsule. Anong nilagay mo sa time capsule? Tanong ni Mike. Yung bracelet na binigay sa akin ni Dina. Sinabi ko noon sa kanya na hindi ko ihiwalay sa akin ang bracelet na yon dahil kahit magkalayo kami, para ko na rin siyang kasama. Ibig sabihin yan, pinapalaya mo na siya? Tanong ni Mike. Hindi ko pa kayang palayain si Dina pero gusto ko magsimula ng panibagong buhay nang hindi siya kasama. Pero hindi naman ibig sabihin nun ay kinakalimutan ko na siya. Lagi pa rin siyang nasa puso ko at ang mga ala-ala namin pero ayokong ikulong ang sarili ko sa nakaraan habang buhay. Mike, kaya hindi na si Dina ang pinapalaya ko kundi ang sarili ko na. Gusto kong palayain ang sarili ko sa lungkot para naman maging masaya na ako. Tugon ko. Ang tapang mo, Alexis. Hanga ako sa iyo kasi pinipilit mong lumaban at magpatuloy sa kabila ng mga nangyayari. Alam kong mahirap yan pero hindi ko alam kung gaano kahirap sa parte mo, ang wika ni Mike. Hindi mo na gugustuhin malaman pa kung gaano kahirap ang pinagdaanan ko, Mike. Kaya ang payo ko sa iyo ay mahalin mo ng gusto ang babaeng pinili ng puso mo. Araw-araw mong iparamdam sa kanya na mahalaga siya, na deserve niya ang magagandang bagay sa mundo. Gawin mo yun habang magkasama pa kayo, tugon ko sa kanya. Kapag nawala sa atin ang taong mahal natin ay kailangan nating silang palayain. Kaya nga ang nilagay ko sa capsule ay ang bracelet na ibinigay sa akin noon ni Dina matapos niya akong sagutin. Hindi po yun nangangahulugan na nakakalimutan ko na siya at ang mga masasayang mga ala-ala namin. Pero yun ang unang hakbang para matanggap ko sa puso ko na imposible na kaming magkatuluyan sa buhay na ito. Ayaw ko pong ikulong ang sarili ko sa bagay na habang buhay kong ikakalungkot. Bagaman hindi ako naniniwala na may magandang rason ang kapalaran kung bakit niya ako pinahihirapan. Gusto ko pa rin pong umasa na babalik sa akin ang lahat ng kabutihan na ginawa at ipinakita ko sa mundo sa pamagitan ng pagkakaroon ko ng ganap na pagtanggap sa realidad na hindi lahat ng nagmamahalan ay nagkakasama ng matagal. para sabay na tumanda habang pinapanood ang paglubog ng araw. Alam ko rin po na hindi ako makakausad sa lugar kung nasaan ang dahilan ng pagkalugmok ko. Kaya nag-decide po akong umalis sa trabaho ko at mag-ibang bansa. Ilang taon din po akong tumira sa abroad habang nagtatrabaho at neto lang 2023 ay nagkaroon ng lakas na umuwi ng Pilipinas para balikan ang masasakit na alaala na iniwanan ko. Bittersweet, ganyan ko po ilalarawan ang pakiramdam na nangibabaw sa akin ng unang beses na tumapak ako sa lugar kung saan ay nakalibing ang dalawang taong mahalaga sa buhay ko. Ang kasintahan ko at ang isang kaibigan. Sa kasalukuyan, di hamak na mas magaan ang pakiramdam ko kaysa noong una. Unti-unting natatanggap ko na sa puso ko ang mga nangyari at hinayaan ko na po ang sarili ko na maging masaya. At kung tatanungin niyo po ako kung may plano ba akong umibig ulit ay meron po ang sagot ko. Hindi ko naman po tuluyang isasarado ang puso ko na maranasang magmahal at mahalin sa ikalawang pagkakataon. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. Yours truly, Alexis. Pag-ibig. Yan po ang pinakaimportanteng pakiramdam sa mundo na kaya nating ibigay at nararapat din nating tanggapin mula sa ibang tao. Huwag nating hayaan na hindi natin maranasang magmahal pagkatapos nating mabigo. Sa una, lalo na kung muling inadyan ang pagkakataon na tumibok sa iba ang ating puso. Mga kastorya, hindi po masamang magpalaya. Kapag pinalaya natin ang isang tao ay pinapalaya rin natin ang ating sarili sa lungkot na kaakibat ng pagkawala nila sa buhay natin. Hanggang sa muli, huwag kalimutan na mag-like, share and subscribe. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ang buhay ay mahiwaga. Laging may lungkot at saya. Sa Papa Dudut Stories, laging may karamay ka. Mga problemang kaibigan, dito ay pakikinggan ka. Sa Papa Dudut Stories, kami ay iyong kasama. Dito sa Papa Dudut Stories, ikaw ay hindi nag-iisa. Dito sa Papa Dudut Stories, may nagmamahal sa'yo. Papa Dudut Stories, Papa Dudut Stories.